Pick up a stick, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. In good times and bad times, we communicate to everyone. Issues delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balanced commentaries, professionally done. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. 55 years we continue, for so many years it's still a goal. We're the country's number one radio network. And Kabombo, thank you for staying with us all the through. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us. Because of you, number one, ang Bombo Radyo. Basta Radyo! Bombo! Narito na ang best newscast sa 24th KBP Golden Dove Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for best radio newscast Metro Manila goes to Bombo DWSM Star FM Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali, Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ika-24 na sa buwan ng Agosto 2021. Sa ulo ng ating mga balita, mahigit 300,000 na special risk allowance para sa mga health workers ilalabas na ng DBM sa loob ng 10 araw. Ang population protection naman sa National Capital Region posibleng maabot na sa buwan ng Oktobre o Nobyembre ayon yan sa National Task Force Against COVID-19. At sa police report, 3 patay matapos na aksidenteng mabangga ang 2 motorsiklo sa nakaparadang truck doon sa Zamboanga del Sur. At sa ating international news, US military nagtakda ng deadline kay President Biden kaugnay sa kanilang paglisan sa Afghanistan. Sa ating balitang palakasan, isa pang Filipino coach nagpositibo rin daw sa COVID-19 pagdating dun sa Japan bilang parte ng Paralympics. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Jamito. At ngayon sa ating mga detalye.
Tiniyak ng Department of Budget and Management na kanila nang i-release sa loob ng 10 araw ang 311 million pesos na fund para sa benefits ng healthcare workers. Mismong si Pangulong Rodrigo Duterte ang nagtakda ng deadline sa dalawang ahensya matapos na magbanta ang mga nasa medical frontline ng medical lockdown. At umaasa naman si DBM Officer in Charge Tina Kanda na maaaring maging mabilis na ang pag-download ng DOH sa kanya-kanyang mga hospitals at saka mga private hospitals na rin ang Special Risk Allowances o SRA na para ho sa mga manggagawa na may kinalaman sa kalusugan ng publiko ay magmumula sa miscellaneous at benefits para sa mga tauhan ng naturang mga ahensya ngayong taon habang ang pondo naman para sa SRA ng mga pribadong manggagawa sa kalusugan ay magmumula sa savings ng administrative order na dating nilagdan ho ni Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala naman, ang mga LGU sa NCR na tapos na sa COVID-19 vaccination maaring magbakuna na sa mga residente na nasa labas sa kanilang jurisdiction ayon yan sa MMDA. May karagdagang pag-ulat si Bombo Dave Vincent Pasi. Bombo Jane, Bombo Dennis, nilinaw nga ni Metro Manila Development Authority o MMDA Chairman Benhur Abalos na tanging yung mga local government units o LGUs lamang sa National Capital Region na malapit nang matapos sa pagbabakuna ng kanilang mga eligible recipients ang maaaring magsimula naman ng pagbabakuna ng mga non-residents o iyong mga residente na lagpas na o labas na sa kanilang jurisdiction. Paglilinaw ito ni Abalos matapos na mga i-anunsyo niya kahapon na nagkasundo itong mga NCR mayors na magsimula ng bakunahan yung mga residente na mula sa iba't ibang LGUs. Ayon kay Abalos, yung LGUs lamang na mayroong 80% hanggang sa 100% na completion rate yung maaaring magsimula sa pagtuturok ng COVID-19 vaccine shots sa mga residente ng iba't ibang LGUs. Sa kasalukuyan, sinabi ni Abalos na yung Pateros at Mandaluyong lamang yung makakapag-inoculate o makakapagturok ng naturang mga residente o yung mga non-residents. Yung San Juan City ay malapit na rin sanang matapos sa kanilang pagbabakuna pero sinabi ni Abalos na nakiusap daw sa kanya itong si San Juan City Mayor Francis Zamora na kung maaari ay tapusin daw muna ng LGU yung pagbabakuna sa kanilang mga residente saka lamang makapag-proceed doon sa mga non-residents. Bukod dito, sinabi rin ni Abalos na nakiusap na sinabi din ni Marikina City Mayor Marcy Teodoro na malapit na rin sila matapos sa pagbabakuna ng lahat ng kanilang mga residente. Kaugnay nito ay sinabi pa ni Abalos na yung mga residente na magtutungo sa iba't ibang mga LGUs ay kailangan muna magparehistro at makakuha ng QR codes bago pa man sila makapagpatuloy sa kanilang pagbabakuna. Bombo Davidson, Pasit, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! So, dagdag pa nating mga balita. Yung hinahangad na population protection sa National Capital Region posible raw maabot sa buwan ng Oktubre o kaya naman Nobyembre. Ayon ho yan sa National Task Force Against COVID-19. Balita mula kay Bombo Ray Montinasa. Bombo Dennis, kumpiyansa ang National Task Force Against COVID-19 na makakamit ng National Capital Region ang population protection pagsabi ng Oktubre o Nobyembre ngayong taon. Sinabi ni NDF Against COVID-19 Chief Implementer at Vaccine Secretary Carito Galvez Jr. na posible mangyari ito dala ng takbo ngayon ng deliveries ng bakuna. Ayon kay Galvez, mayroon ng 30 million individual ang nabakunahan sa NCR at sa Setyembre ay maaaring magtagalan nito ng panibagong 10 hanggang 15 million. Maliban nito, sinabi ni Galvez na posible tasan pa ng Pfizer, Sinovac, Moderna at Gamaleya ang kanilang deliveries sa Setyembre at Oktubre. Kaya naman, sisigabdian niya ng NDF na nagdagan ng supply na at bilisan pa ang pagpapakuna sa ibang region tulad na Region 3, 4A, Region 6, 7, 10 at 11 para makahabol sila sa bakunahan sa NCR. Sa itong paraan daw ay nabigyan din ng proteksyon ang mga tawag na critical at vulnerable areas. Pagsabi naman ng Disyembre, sinabi ni Galvez na ang nilang isunod ay iba pa ang lugar lalo na at sa sunod na 4 hanggang 5 buwan ay dapat yan 120 million doses ng bakuna ang may deliver sa bansa. Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Binada nag-ulat
mahal sa pambansang Radyo ng Pilipinas, basta Radyo. Bombo! Okay, Bombo Raymond, yung mga nagre-reklamong lalawigan para dito sa additional na bakuna, napunan na ba ito ng NTF bilang ang pinuno din ng NTF ay si Vaccine Sar, Secretary Carlito Galvez. Bombo Raymond. That's right, Bombo Dennis, dahil may mga gap nga. Actually, maging sa Metro Manila ay malaki yung gap sa pagitan ng demand at supply. So ngayon daw na bubuhos yung deliveries ng bakuna at halinawa makompleto nga yung target at inasahan na hanggang 22 million doses na bakuna ngayong buwan ng Agosto ay talaga mapunan na. So maliban sa Metro Manila ay nalilang tataasan yung allocation ng mga yung pamahari yun para magkaroon ng balanse na distribution, Bombo Dennis. Pero kanila rin prioridad yung mga rehiyon na nagpapatuloy yung pagtaas o surge ng COVID-19 cases. Eh, kumusta naman yung mga expected pa natin na deliveries? Although may sinasabi million-million pa yung inaasa, 8 to 10 million ang expected pa. Pero so far wala bang aberya? Dahil dati may mga naging atrasado yung delivery, Bombo Raymond. So ngayon, expected pa rin, same figure, Bombo Raymond? That's right, Bombo Dennis. Wala pa namang masamang balita na binabanggit si Secretary Galvez sa delivery. Yung ating supply agreement ay kumbaga na pirmahan naman na at yung ang problema lamang ay yung sa logistics. Yun, yung talagang hindi maiwasan talaga yung pag may nagka-aberya doon sa carrier. Pero for now, so far, so good, Bombo Dennis, yung line-up at inasahan na kung magkaroon man lang ng delay daw, ay isa o dalawang araw lang. So on track yung mga deliveries na expected, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, back to you, Bombo Dennis, Bombo Jane. Sa dagdag pang balita, Bombo Jane, take it away. Malaki umano ang magiging epekto sa vaccination program ng maraming bansa ang full approval ng U.S. Food and Drug Administration sa COVID-19 vaccine ng Pfizer. Ayon kay FDA Director Eric Domingo, mas tataas ang kumpiyansa ng maraming tao sa kalidad ng bakuna kapag may kumpletong authorization ang isang brand. Matatanda ang lahat ng vaccine ay binigyan lamang ng emergency use authorization dahil sa paghahangad na labanan ng pagkalat ng COVID-19 sa buong mundo. Maliban dito, maaari nang ibenta sa mga butika ang Pfizer vaccine at maaari nang ma-avail ng sinumang gustong bumili na qualified sa ganitong proseso. Kung sakali naman daw na mag-apply din sa Pilipinas ang naturang kumpanya, posibleng sa loob ng isang buwan ay matapos nilang pagsusuri at maaaring maprubahan kung walang makikitang problema. Gayunman, mananatili pa rin isyo ang supply ng bakuna dahil posibleng tumaas ang demand ng mga bansa sa COVID-19 vaccine na may full approval. Kuha pa tayo ng mga report mula sa ating mga kasamahan dahil yung mga LGU dito sa National Capital Region na hindi raw kayang makumpleto yung ayuda distribution doon sa itinatakda ho kasi na deadline, maaari namang umapila para sa extension. Ano? At maki-update tayo kay Bombo Analy Soberano. Bomboan, sige. Mamaya mga kabombo, kukuha pa tayo ng update hinggil ho dyan sa ayuda distribution. Ano? May kinalaman pa rin ho dito sa ipinamamahagi na mga tulong para sa ating mga kababayan. Meantime, sa dagdag pang balita, Bombo Jane. Sa iba pa mga balita sa oras na ito, umabot sa 100,000 pesos ang danyo sa matapos masunog ang storage area ng Food and Drug Administration sa Muntinlupa City. Sa report ng Bureau of Fire Protection Muntinlupa, tumagal ng ilang minutos ang apoy. Naging apektado ng sunog ang one-story feed storage room ng FDA sa PhilInvest Corporate City sa Alabang. Wala namang naitalang sugatan sa nangyaring sunog. Sa inisyal na imbestigasyon ng Bureau of Fire Protection, pinaniwala ang nagmulang sunog sa dryer machine. Ngunit nangailangan pa ito ng karagdagang imbestigasyon. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha pa tayo ng update sa iba pa nating mga kasamahan. Ang DOHO ay may planong iksian pa yung quarantine protocols para ho dun sa mga health workers, ano, para makapag-servisyo pa sila ng mas tuloy-tuloy at makatulong pa doon sa mga nangangailangan. May balita, si Bombo Gerald Ulep. Sa Bombo Dennis, Bombo Jane, na todo depensa agad itong Department of Health
sa plano nilang iksian ang quarantine period ng mga bakunadong health care workers na nagkaroon ng contact sa mga positibo sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang kanilang hirit ay dahil na rin sa kakulangan na ng mga health workers sa mga ospital, lalo ngayong lumobo na sa mahigit 18,000 ang COVID cases sa bansa kada araw. Dahil dito, maglalabas daw ng polisiya ang DOH sa plano nilang iksian itong kanilang isolation o quarantine mula sa 14 na araw sa 7 araw na lamang. Pero nilinaw ni Vergere na para lamang ito sa mga health care workers na fully vaccinated na ng COVID-19 vaccine. Anya, ito na rin umano ang naging rekomendasyon ng mga eksperto roon. Basta sa 5 araw ay magpa-swab test ang mga ito at kapag negatibo ang resulta ay pwede na silang bumalik sa kanilang trabaho matapos ang 7 araw. Sa ngayon, isinasapilal na rin na umano ng naturang DOH, ng naturang polisiya at agad namang maglalabas ng guidelines kapag aprobado na ito ng mga eksperto. Dagdag pa niya, tinutulungan na rin na umano ng DOH ang mga ospital na maparami ang kanilang bed capacity at ang pag-hire ng mas marami pang healthcare workers dahil na rin sa pandemyang dulot ng COVID-19. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, ano kayong mangyayari dun sa mga hindi pa natatapos ng distribusyon ng mga ayuda ngayong MECQ status na ho dito sa Metro Manila pati na sa iba pang mga lugar? Maki-update tayo kay Bombo Analyst Soberano. Bombo Dennis, binigyan ng deadline ng Department of Interior and Local Government ang mga local government units sa National Capital Region hanggang April 25 para kumpletuhin ang pamamahagi ng ayuda sa mga kababayan nating naapektuhan noong enhanced community quarantine status ng Metro Manila. Ayon kay DILG Undersecretary at Spokesperson Jonathan Malaya, patuloy ang pamamahagi ng ayuda sa ilan pang mga syudad sa Metro Manila kahit nasa Modified Enhanced Community Quarantine ang NCR Plus. Target ng DILG matapos ang pamamahagi ng ayuda bukas April 25. Gayunpaman, nilinaw ni Malaya na maaari pa rin namang humiling ng extension ang mga LGUs on a case-to-case basis, lalo na kung ang isang syudad ay maraming mga beneficiaries. Kaya hinimok ng DILG ang mga LGUs na damihan pa ang kanilang mga distribution centers para mas mabilis ang pamamahagi. Batay sa monitoring ng DILG, maayos naman ang pamamahagi ng ayuda sa NCR at sa ngayon nasa kabuuang 8.4 billion pesos ayuda funds na ang naipamahagi as of August 21 sa 8.4 million beneficiaries. Sa ngayon, ang mga syudad na nakumpleto ng ayuda distribution ay ang Caloocan City na nakapamahagi na ng 1.3 billion pesos sa kanilang 1.3 million beneficiaries. Sumunod naman ang Pateros at 96.87%, Manila 82.71%, Mandaluyong 82.52% at Parañaque 77.89%. Paalala din ni Malaya sa mga beneficiaries na maging disiplinado sa pagkuha at paggamit ng ayuda. Huwag ito gamitin sa pang-online sabong at swimming. Gamitin ang pera sa mga essential na pangangailangan ng bawat pamilya. Samantala, nasa ilalim naman ng special concern lockdown areas ang 65 lugar dito sa Quezon City dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Partikular na lugar lamang ang sakop sa special concern lockdown at hindi buong barangay. Siniguro naman ni Mayor Balmonte na mamamahagi sila ng mga food packs at essential kits para sa mga apektadong pamilya at sila ay sasailalim sa swab testing at mandatory 14-day quarantine. Mula dito sa Quezon City, Bongo Anneli Montaño sa Bano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Ayan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ano? August 25, yung deadline para ho dito sa ayuda distribution para matapos na ng tuluyan, maibigay na sa ating mga kababayan. Abangan mamaya mga kabombo sa ating sports news, isa pang Pilipino coach
eh nagpositibo rin daw sa COVID-19 pagdating ho dun sa Japan para sa paglahok ng ating bansa at mga pambato natin sa Paralympics. Abangan ho mga update hinggil dyan mamaya lamang. Have a light and refreshing day with the new Dunkin' Brewed Tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' Black Tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' Green Tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Tuluyan ang nagbitiw bilang Vice Chairman ng Senate Committee on Finance si Senator Panfiloping Lacson. Maging ang pagiging chairman nito ng Finance Subcommittee C ay iniwanan na rin ng senador. Layunin daw nito na matutukan niya yung paghimay sa 2022 national budget ng walang anumang reservation sa pagiging bahagi ng lupon na kikilatiso sa taunang pondo. Maliban dito ay tututukan din ng mababatas ang red flags ng Commission on Audit. Sa mga nakaraang report ho kasi ay lumalabas na pinagpapaliwanag ng Commission on Audit ang DOH, ang OWA at iba pang mga ahensya dahil doon sa tinatawag na red flag o kinikwestiyong bahagi ng kanilang liquidation sa pondo. Samantala naman, mahigit 1.9 milyong bakuna na ang naiturok sa Maynila ayon yan sa lokal na pamahalaan. Kabuuang 1,907,267 na bakuna ang naiturok sa lungsod ng Maynila kung saan nasa mahigit 763,000 ang fully vaccinated. Maliban sa 18 paaralan, nagtayo ang Manila Health Department ng 3 special community sites na ginawang vaccination sites. Napagalaman na bukod sa vaccination sites sa mga paralan, tuloy-tuloy ang drive-thru vaccination sa Quirino Grandstand na fully booked hanggang Agosto 29. May home service vaccination din ngayong araw para yan sa mga bedridden na residente. Nagpulong naman ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF-EID at National Task Force Against COVID-19 o NTF. Kasama na ang mga imbitadong opisyal ng national at local governments upang magbigay ng kani-kanilang update kaugnay pa rin ng patuloy na national vaccination rollout. Dumalo naman sa pagtitipon sina Metropolitan Manila Development Authority Chairman Benhar Abalos Jr., NTF Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr., COVID-19 Testing SAR, Secretary Vince Dison, Presidential Spokesman Secretary Harry Roque bilang tagapagsalita na rin ng IATF. Gayon din ang MMDA General Manager si Yusek Jojo Garcia at si Mayor Joy Belmonte ng Quezon City, Marikina Mayor Marcy Chodoro, Rodriguez Rizal Mayor Dennis Hernandez, San Antonio Rizal, San Mateo Rizal, Mayor Cristina Diaz at dating Governor Junjun Inares. Ayon kay NTF Implementer at Vaccine Czar, Secretary Galvez, ay nakapagtala na ng 30 milyon na nabakunahan ng national government at 13 milyon ay mga nakatanggap na ho ng second dose o fully vaccinated na sila. Ito ay katumbaso ng 17% ng target population na maturukan ng bakuna o 11.92% ng kabuuang population ng ating bansa. Nagpahiwatig naman ang suporta si Mayor Joy sa panawagan ng national government na magpabakuna ng lahat upang maabot ang herd immunity at maging protektado doon sa naturang sakit ang karamihan sa ating mga kababayan. Anya, kaysa ang kanilang lungsod sa tuloy-tuloy na pagbabakuna at hihikayat pa rin ng pagpaparehistro para mabakunahan na. Samantala, nagpatala naman sa Nubaliches District Hospital ang karagdagang 10 units ng high-flow oxygen concentrator machines
para ho magamit naman ito ng mga COVID-19 patients at COVID-19 ward ang magiging destinasyon sa nasabing ospital. Ayon kay Belmonte, sinisikap na ng lokal na pamahalaan na maibigay ang mga pasilidad na mga gagamitin o kinakailangan sa pagbibigay ng mas maayos na serbisyo lalo na sa aspetong medikal sa kanilang mga kababayan. Samantala naman, alamin natin ang report, 3 katao patay matapos aksidenteng mabangga ang dalawang motorsiklo sa nakaparadang truck sa Zamboanga del Sur. May detalye ang Star FM Di Polo. Patay ang 3 katao matapos aksidenteng mabangga sa isang truck ang dalawang motorsiklo sa National Highway Motosawa Dumalinaw, Zamboanga del Sur kaninang madaling araw. Kinilala ang mga biktima na sina Jason Liwagon, Janelle Caliso at Rene Caliso, habang sugatan naman ang isa pa na nakilalang si Brian Caliso. Base sa inisyal na impormasyon, pareho manong binabaybay ng mga biktima ang nasabing daan lula na kanikanyang motorsiklo ng aksidente itong mabangga sa nakaparadang sasakyan sa gitna ng daan. Dead on the spot ang dalawang driver na sina Liwagon at Janelle Caliso at back rider nitong si Rene Caliso, habang naisugod naman sa pagamutan ang isa pang biktima. Napag-alaman na nasira naman o ang nasabing truck na may kargang beer kaya ito tumigil sa gitna ng daan. Samantala, patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng Dumalinaw PNP hinggil sa nasabing pangyayari. Para sa Bombo Network News, mula rito sa impila ng Star FM Dipolog, Star DJ Echo White, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Pasta Radyo, Bombo! Doon naman tayo sa Iloilo, dahil yung dating director ng Iloilo City Police Office at yung mga tauhan ho na pulis na sangkot sa twin shooting incident doon sa naturang lungsod ay sinampahan na ng patong-patong na kaso. May update ang Bombo Radio Iloilo. Sinampanan ng kaso ang dating direktor ng Iloilo City Police Office at mga tauhang pulis sa sangkot umano sa nangyaring twin shooting incident sa lungsod sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay dating Assemblyman at Banat Party List Representative Salvador Britanico. Sinabi nito na ang pagsampa nila ng kaso laban kay Police Colonel Martin Defensor Jr. ay base sa salaysayan ng tauhan nito na si Police Corporal Joseph Androhoven na nagsilbing driver ng getaway vehicle na ginamit sa pagpatay sa call center agent na si Alan Mueller at anak ng kongresista na si Delphine Britanico. Ayon sa mambabatas sa kasong murder, ang isa ng paka-defensor na siyang mastermind sa pagpatay kay Mueller at principal by inducement amana matapos itinurong accessory rito na crime sa pagpaslang sa anak ng kongresista. Anya, inamin mismo ni Hoven na binayaran siya ni defensor upang manahimik. Maliban kay Hoven, kabilang rin sa mga pulis sa sangkot sa kaso ay sina Police Staff Sergeant Ricardo Morante, Police Master Sergeant Vernie Escoriala, Police Staff Sergeant Michael De Filippi at Police Staff Sergeant Freddy Libuon. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo! Bombo! Daan-daang biyaherong pauwi naman ng Masbate stranded sa Albay dahil sa no vaccine, no entry policy. May pagulat naman ng Bombo Radyo Ligaspi. Nagmamakaawa na ang aabot sa 300 residente ng Masbate na stranded ngayon sa pandala ng Piudoran, Albay na payagan ng makauwi sa Island Province. Dahil kasi sa umiiral na Executive Order 26 ni Governor Antonio Co, tatanggapin lamang ang mga ito kung fully vaccinated na 15 araw bago ang biyahe at may kaukulang koordinasyon sa bayan o lungsod na uuwian. Emosyonal na ibinahagi ni Rina Rose Gallego sa Bombo Radyo Legaspi na paubos ng kanilang pera sa 4 araw ng pananatili sa pantalan. Gagamitin sana ito sa pag-aasikaso sa libing ng kamag-anak sa bayan ng Milagros, subalit ginastos na sa pagkain. Pangamba pa nito na mahahawaan rin ng sakit ang 4 na batang kasama dahil ilan ay may ubo at sipon na. Bukod kasi sa mga matatanda, may mga bata at buntis rin ang nagtitiis sa matinding init kung umaga habang binahapa sa malakas na pag-ulan kagabi. Hindi rin anya malabong mangyari na marami ang magpositibo sakaling isa ilalim sila sa antigen test, lalo na't siksika na at tanging karton lamang ang hinihigaan.
Governor ko, kung nakikinig naman, marami kang sasakyan. Parang awa mo na, wala na kaming maipapamasahe. Pauwiin nyo na po kami. Ibagin nyo na po yung tigas ng loob ninyo. Pauwiin nyo na. Maawa naman po kayo sa mga bata. Maawa naman po kayo sa mga matatanda't buntis. May mga sakit na lang dito ngayon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Rafalabzada, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the number one radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Hinimok ng U.S. military si U.S. President Joe Biden na maglabas na ng desisyon kung palawigin pa ang evacuation ng tropa ng militar sa Afghanistan sa Agosto at 31. Layunin nito ay upang magkaroon ng sapat na panahon na mag-withdraw ang 5,800 troops na kasalukuyang nasa bansa, lalo na ang kanilang mga equipment at armas. Kung sasangayon ang Pangulo, inasa ng militar na may mga araw pa na matulungan ng tropa ang mga Afghans na makaalis sa Afghanistan bago magsimula ang pagbagsak ng mga pwersa ng Amerika sa nasabing bansa. Napaglaman na hanggang ngayon ay hindi pa makapagpasya si Biden kung kailangan pang palawigin ang deadline sa pagpapaalis ng tropa sa Amerika sa nasabing bansa. Kung maalala rin, marami sa mga tagapayo ng Pangulo ang nagpayo laban sa isang extension dahil sa kasalukuyang sitwasyon ng seguridad sa nasabing lugar. As of August 14 naman, nasa 48,000 na ang nailikas ng Amerika ng mga mamamayan sa Afghanistan. Sa nasabing bilang, 10,900 ang nailikas mula sa Kabul gamit ang 15 U.S. military aircraft sa loob ng 34 na coalition flights. Simula naman sa buwan ng Hulyo, nasa 53,000 katao na ang nailikas ng Estados Unidos. Sa dagdag pang mga balita, ang Taiwan president naman nagpaturok ng locally made na COVID-19 vaccine. Mga Taiwanese hindi pa rin kumbinsido sa vaccine. May pagulat ng Star FM Iloilo. Duda pang ilang mga Taiwanese sa pagpapaturok ng locally made na COVID-19 vaccine sa Taiwan. Ito ko ng perma ni Star International Correspondent Raynan Dumalaon. Ito'y sa kabila ng pagpapaturok ng presidente ng Taiwan na si President Tsai Ing-wen ng Medigene Vaccine Biologics Core COVID-19 vaccine. Pinangunahan ni Tsai Ing-wen ang pagpapaturok ng nasabing vaccine upang hikayatin ang mga Taiwanese na magpaturok din ito. Paliwanag ni Dumalaon na duda pa ang mga Taiwanese na magpaturok ng Medigene vaccine dahil nais pa nilang matiyak ang epektibo nito kung ihahambing sa ibang mga global drugs companies. Inaprubahan ng Health Ministry noong nakaraang buwan ang emergency use ng Medigene vaccine dahil naantala ang delivery ng mga global drugs companies sa nasabing bansa. Ang isang local co-teacher sa Wednesday, mag-vaccine siya sa locally made. Siguro mga hindi makita mo nga gusto mo ka-vaccine sa sinak nga locally made because again, it's locally made. So sometimes ang mga Taiwanese may mga hesitation but they prefer sa mga from overseas. But ang na-share sa akong isang local co-teacher na po is a biologist as well. So protein, made of protein. Ang AstraZeneca, if I'm not mistaken, or Pfizer, weekend virus ang ginagamit. Si Reyna Dumulaon. Mula sa 99.5 Star FM Iloilo, ito pa si Star DJ Tay nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo! Bombo! Bombo Sports News! Isa pa hong Pilipino coach nagpositibo rin sa COVID-19 pagdating ho dun sa Japan para sa Paralympics. At may update ang Star FM Bacolod. Kinakabahan ngunit excited ang mga Pinoy athletes na maglaro sa Tokyo Paralympics para magbigay ng karangalan sa Pilipinas. Sa gitna pa rin ng dumadaming kaso ng COVID-19 kung saan nagpositibo na rin sa nasabing virus ang isang Philippine coach pagdating doon sa Japan. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay wheelchair racer Gerald Mangliwan at flag bearer ng Pilipinas sa opening ng Paralympics mamaya, feeling blessed aniya siya at handa nang i-represent ang bansa. Honored po to represent the country na, you know, i-wave natin yung flag sa pinakamataas na larangan ng sport para sa persons with disability. Ayon naman sa 50-year-old discus thrower na si Jeanette Aceveda, sa kabila aniya ng kanyang edad, ay masaya siyang gagawin ang makakaya para sa kanyang laban. Pag nagawa mo yung best mo, wala na regret yun. Sinabi naman ni para swimmer Ernie Gawilan at flag bearer ng Pilipinas sa closing ceremony ng Paralympics. Malaking tulong naman sa kanila ang dagdag na cash allowance, kaya puspusan din ang kanilang pag-iinsayo. Yun nga, excited kami na kinakabahan. May mga nakukuha kami na galing sa pamahalaan. So, malaking tulong talaga sa amin. Ako po si Gerald Mangliwan. This is Jeanette Aceveda. This is Ernie Gawilan. 2020 Paralympian. Star FM, it's all for you. Basta Radyo Bombo. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Jessie nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
Bago tayo magtapos, ang Bombo Radyo Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orafio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted, may they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Jamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Best Radio, Bombo! At sumayin nyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Fast! Paradyo! Bombo! Bombo.